Kabisha, it's me, yours truly, DJ Rocketera. And today, isa na namang panibagong listahan ang aking isisiwalat. Kaya naman, eto na ang top 10 klase ng trabaho sa bahay. Ay, may trabaho pala sa bahay. Madami, hindi mo lang alam. Number 2, plate attendant. Marawat ha! Do not call yourself tagahugas ng pinggan, but call yourself plate attendant. Mastered mo na ang paghugas ng pinggan. Let's have some props. Ano naman ang maghuhugas ng pinggan? Ang konti-konti lang kinain ko, tapos ako na naman paghuhugasin ninyo. Ang Tupperware na to. Pwede naman na itapon, tapos papahugasan nyo pa. Plate attendant. Kapatid ng wet attendant. Tagahugas ng wet packs ng mga chikiting sa bahay. Number 9. Floor manager. Tagalinis ka lang naman talaga ng sahig. Yep, mastered mo na ang pagwawalis, pagpapakintab ng sahig. Mastered mo na ang pagbubunot ng sahig. Itaas mo yung paa mo. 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 Wala na nga kayong ginagawa dito. Hindi na nga kayo tumutulong. Tapos ayaw nyo pang, doon nga kayo. Ganun. Number 8. Chemist. As in, chemister. Umaasa. O chemisis. Kaya umaasa. Love. Bayaran na naman ng tubig at kuryente. Wala na, ubos na yung budget na binigay mo sa akin. Talaga? Bibigay ka? Kaya love na love kita lang. Number 7. Waste custodian. Ikaw ang ultimate tagatapon ng basura sa inyong bahay. Laging ikaw yung inutusan ng nanay mo o ng ate mo na magtapon ng basura. Tatawagin ka pa ng ganyan. Rak! Ikaw na nga magtapon ng basura! Itapon mo na tong nandito! Ang dami-dami na, hindi nyo ba nakikita to? Gusto nyo pamahaya na tayo ng mga ipis at daga? Hindi ganun yung nanay ko, ha? Ito na nga, itatapon na nga yung basura eh. Number 6. CEO. As in, cook every day. Okay. Sila, wait lang. Yung maaasahan mo para magluto ng pagkain nyo sa araw-araw. Kuluan ang baboy sa lalagyan. Maghiwa ng bawang at sibuyas. Ginagawa mo! Number 5. IT. As in, inom. Tambay. Yung tipong wala ka ng ibang ginawa kundi manginom at tumambay sa bahay. At wala kang kaambag-ambag sa gawaing bahay. Shots tayo! Shots! Yeah! I like the view. You do? I love you. At syempre, ang IT ay laging may kasama. Ang Gingineer. Shot pa mo! I like the view. I like the view. Number 4. GRO. As in, Grocery Relations Officer. Ikaw ang tagabili ng mga kailangan sa bahay. Look! Ito yung nasa listahan, tapos magkano lang yung binigay sa akin? Kuya, magkano yung talong mo? Sige kuya, pabili nga ng talong mo. Okay naman. Isang piraso na lang kuya ha. Number 3. Broker. Yung wala kang pera. From the word itself. From the word itself, broke. Broke ay naman, broke pa. Next. Number 2. Researcher. Yep, researcher. Yung sobrang galing mag-research ng mga bagong orderin sa online shops. Lahat ng sale, inaabangan.
Halos every week, meron siyang order. Online shopping pa mo. Oy. Oh my gosh, sale. 10 petot na lang. 10 petot na lang yung clip. Ang ganda-ganda nito. Ay, kailangan ko to. Add to cart, add to cart, add to cart. 200 petot na yun. Last but definitely not the least, ang trabaho, BM sa loob ng bahay. Oy, hindi businessman, kundi baby maker. Kailangan ko pa bang i-expound kung bakit baby maker? Babe, tulog na ang mga bata. Talaga ba, babe? Lambingin mo nga ako. Pahalok naman. Pagkatapos ng 9 na buwan, may bago ka na namang anak. So that's it, Kabisyo. Yan ang ating top 10 klase ng trabaho sa bahay. At kahit ano pa ang role mo sa bahay ninyo, go lang yan, push ka lang dyan. Ambag-ambag din sa gawaing bahay pag may time. At ang mahalaga dyan, nagtutulong-tulong kayong pamilya at magkakasama kayo. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Muli, this is me, DJ Rakitera of Love Radio Manila at ikay nakatutok sa stasyong walang hate, puro love lang. Magliligpit pa ako. May hugasin.